Hi everyone. Um, Ngayon po magluluto tayo magagawa tayo ng itlog na maalat. Hi everyone. Ngayon po magluluto tayo magagawa tayo ng itlog na maalat. So ito po yung ingredients na gagamitin natin. Bali simpleng procedure lang po ang gagawin natin. Ito po yung itlog, duck egg. Ito yung duck egg. Tapos meron tayong tubig. Tapos meron tayong asin. Tapos ito yung paglalagyan natin ng itlog na pagbabad natin for 14 days. After 14 days na nakababad yung itlog natin is after 14 days is titingnan natin kung okay na, kung maalat na siya. So ibo-boil natin, tapos saka natin siya titingnan kung maalat na siya. Kung hindi naman, so diretso natin hanggang 1 month o 30 days, 31 days. So ngayon gagawin natin po yung procedure kung paano, ipakita ko sa inyo kung paano yung paggawa ng itlog na maalat. Okay? So itong gagawin natin, lalagyan natin ito ay 10 cups ng water, ng tubig. Tapos ang ratio is 1:4. Isang tasa ng asin, tapos 4 na tasa ng tubig. So yun ang gagawin natin. 10. So kailangan natin ng 2.5 na tasa ng asin. Okay. So ilalagay lang natin itong asin. Lagyan natin asin sa tubig. Isa. Dalawa. And then, tsaka kalahati. Kasi 10 lang nilagay natin. O yan, kalahati. So, ang gagawin natin is papakuluin natin ng tubig na may asin hanggang matunaw yung asin, tapos papalamigin natin. Okay? So guys, ito na yung ating asin, saka yung tubig natin na pinapakuluan natin. So, kailangan kumulo siya, tapos kailangan matunaw natin yung asin. So, tapos papalamigin natin. Okay? Ito yung ating tubig na may asin. Unti-unti na siyang kumukulo. Tapos kailangan lang natin is matunaw yung asin. Tapos papalamigin.
pinapakulo na natin yung ating tubig na may asin. So kanina, habang nagpapakulo ako ng tubig is hinugasan ko na yung mga itlog. So kailangan siguraduhin natin na walang sira, walang basag. Kasi pag nabasag, pag nasama siya, mamaho, diba, mabubulok. So kailangan siguraduhin natin na wala siyang basag para kapag nilagay natin sa garapon, hindi siya mamabaho, hindi siya mamamaho. So yun, pagtapos na yung ating tubig is ilalagay natin, papalamigin natin, okay? So ayan, malapit na, konting-konti na lang at tunaw na lahat ng asin. Pwede nating patayin ang apoy pagkatapos. Yun, ayan. O yan, wala na akong nakikita na buong asin. So yan guys, kailangan lang natin itong palamigin lang natin, tapos ready na siya para ilagay dun sa container. So lagyan natin yung itlog. So kailangan na natin itong palamigin, okay? So ayan, madamig na yung tubig natin na may asin. So ilalagay natin sa container yung itlog, tapos ilalagay natin ng tubig. Okay? So ayan, ito na yung ating itlog, tapos ilalagay natin yung tubig na may asin, yung asin na tinunaw natin, okay? Yun. So ayan guys, nilagyan ko ng baso sa para lumubog yung itlog. Kailangan kasi tubog na lubog sila, kailangan hindi sila nakaangat. So pampabigat lang yan para hindi sila umangat. So ito na yun, tatakloban na natin. Tapos after 14 days subukan natin, maglalaga tayo para malaman natin kung okay na. So yun guys, so maghihintay tayo ng 14 days. Okay, so ito na yung ating, yan na yan. Yan after 14 days. Okay? Sige,
Salamat sa panonood ulit. Bye-bye.